Guys, kakatapos lang natin mag-review ng TECNO Spark 6 Go and may bago na naman sila nilabas. Iba na ang kanyang pangalan, no? TECNO CAMON 16. TECNO CAMON 16. Try kaya natin maging social konti. TECNO CAMON 16. Pwede. Mas bagay. Tara! Unbox na natin tong bagong TECNO CAMON 16. Ako nga pala si Richmond and welcome back to my channel. Guys, na-unbox na natin ang TECNO CAMON 16 and masasabi ko sa inyo, social ang kanyang likod, shiny back, and elegante kanyang tingnan, no? May mga curved edges and masasabi ko sa inyo, medyo kamukha ni Redmi Note 9S na kwadrado ang kanyang camera sa gitna, no? And what I really like about this one is malaki ang kanyang screen. Guess what? 6.8 IPS LCD, 720p ang kanyang screen size, which is very generous ang kanyang screen size. Panonood mo na movies, Netflix, gaming, okay, sold ka dyan. Now, tinry natin manood ng movies dito, no? And masasabi ko sa inyo, well, okay, very big screen, and nasa kantong-kanto ang kanyang punch hole na front camera, which is hindi ganun kasagabal tingnan. Then definitely masasabi ko sa inyo, very nice experience dito, no? Dahil sobrang laki ang kanyang screen. And don't forget, meron siyang MediaTek Helio G17 na chipset dito, which is yun ang parang in ngayon for gaming at the budget level. Meron siyang 4 gigs of RAM, 64 gigs of storage, which is okay na, ample enough. Then sinama pa siya ng Android 10. Then high OS 6 ang kanyang OS dito sa loob, no? Then, tinignan natin ang kanyang benchmark. No? Binigyan siya ni Antutu na 185,000 points, which is okay na sa akin. Pang mga entry-level gaming talaga siya. Then, at the same time, tinignan natin si Geekbench. 379 kanyang single core na points. Then, 1,321 kanyang multi-core points, which is okay. Nandun na sa halos, kulang-kulang mid-range level na siya. Sinilip ko rin ang kanyang i22 score, no? Which is medyo mababa. 26,000 points.
quite below sa expectation ko, no? Now, ito gusto natin tingnan, ang wideband security level niya, no? Binigyan lang siya ni DRM Info ng level 3 sa wideband, no? Which is, okay, 720p lang naman to. So what? Hindi ka naman talaga makakanood ng HD dito sa phone na ito. So, no big deal. Now, tinry ko maglaro ng favorite game ko dito, which is Call of Duty. Okay naman, no? Marami naman akong napatay. And masasabi ko siya, smooth naman ng game. Though time to time, meron kunting frame drops, may kunting lag. Hindi naman natin maiwasan, no? Kasi syempre, hindi naman talaga build for gaming tong phone na ito. This phone is more of talaga for camera-centric na phone. And overall, masasabi ko sa inyo, okay naman ang gaming dito. Ang gusto ko lang sa kanya is very, very large ang kanyang screen. 6.8. Very, very nice. Ang ganda ng view angle dito sa phone na ito. And masasabi ko sa inyo, overall gaming experience, it's okay, good. G70 naman to. So, kayang-kaya ng mga games like Call of Duty, ML, and PUBG. So guys, since ang aim ng phone na ito is photography, tingnan natin ang specs ng camera nito. Meron siyang 48MP na main sensor, then 2MP na macro lens, 2MP na depth sensor, and of course, meron din siyang AI na lens. Now, sinamahan pa siya ng 5 LED flash, no? Which is okay. Kakaiba to, ha? First time ako nakita ng phone na meron 5 LED flash. Penta LED flash ang tawag niya. Then, of course, sa harap na sa 16MP na front camera, which is for me, more than enough na para kumuha ng magandang selfie na shots. Ngayon, tingnan natin ang mga shots na nakuha ko dito sa phone na ito. Na-surprise ako sa mga shots na nakuha ko dito sa phone na ito, no? Puwera biro, maganda mga shots niya, no? Outdoor, very clear. And yung mga night shot niya, medyo, mga low light shot niya, medyo maganda rin, no? Dahil meron siyang tinatawag na Ultra Night Portrait powered by TECNO, which is yun ang kanyang probably technology, no? Na pinasok dito. Maganda mga shots niya, no? Tingnan natin mga selfie shots naman. Okay din mga shots na nakuha ko sa selfie dito, no? I mean, seamless din sa kanya. Though may times na pag medyo dark, medyo kulang ng ilaw, medyo mag-wash away konti ang mukha ko. Overall, pag ginamit mo tong selfie camera na with good lightings, no? Ang ganda ng resulta niya. Tingnan natin ang video na nakuha ko, no? Sa front and rear camera niya, no? Guys, right now we're holding the TECNO CAMON 16, and this is a camera phone, so we're just trying to test how good this camera is. And it seems to me the front camera is crisp and clear. And yeah, let's turn ourselves around and check it out. Well, I'm quite dark here against the sun, so this is a better view. Okay, so against the sunlight, well, as you all know, hard to adjust with the lighting. So yeah, there you go for the front camera of the TECNO CAMON 16. Aba, surprising din ang mga shots, no, from the front and rear camera for video. Okay siya, no? Hindi siya ganun katagtag, very sharp, very smooth. Dahil na kanya front camera, masasabi ko siya, okay siya for basic na vlogging, no? Good na good itong camera na to. Talagang it lived up to its height na talagang for camera, kaya CAMON ng kanyang pangalan. Meron din siyang battery na malaki. 5,000 mAh ang kanyang battery, supporting up to 18 watts of fast charge. And tinry natin i-drain tong kanyang battery, no, down to 17%. Then sinarge ko pabalik ng 100% using another charger but the same cable from the box, kasi gusto ko makatry ng 18 watts kung kaya natin i-achieve, no? So nag-try tayo ng 33 watts na fast charger, then naka-achieve lang tayo ng 12 watts, no? Then natapos natin ang charging
for 2 hours and 48 minutes, which is for me medyo matagal nga lang siya konti kasi hindi na maximize ang kanyang 18 watts na fast charging capability. Then as usual, dinetermine natin ang kanyang screen on time using PC Mark na battery stress test. Nilagyan natin sa 50% ang kanyang settings na brightness. Then nirun natin buong magdamagan and nakuha natin 17 hours and 39 minutes, which is okay, very makunat, okay na okay itong phone na to for daily usage. For me, nakatagal ako roughly mga 2 days bago ako nag-charge ulit for basic photography, nagkunting video, then may kunting social media, nanood ako ng kunting YouTube, and of course, syempre, hindi may iwasan kung kailangan tumawag. So, roughly 2 days bago ako nag-charge ulit. Pwede na, no? Makunat. So guys, natapos na tayo mag-review nitong TECNO CAMON 16. And masasabi ko sa'yo, I really like yung pagka-design niya, no? Very, very elegant. Then ang screen niya sa harap, very, very generous. 6.8 ang kanyang screen size, which is okay, malaki, masarap manood ng movies. And yung processor niya, no, not bad din, G7T. But hindi yun ang highlight na yun. Ang highlight dito, and ako probably na-blow away ako sa kanyang camera output, which is very nice, crisp, clear. Hindi ko ni-expect na gano'ng kaganda, no? Ang camera na kaya ng 7,999 pesos. Grabe, no? Normally, ang mga camera, ini-expect ko magiging maganda na siya at the level of 13,000, paakyat, no? Pero ito, sa 7,999, na-achieve na niya yung okay na mga shots na gusto ko. Though, hindi siguro yung kasing ganda ng mga Huawei Mate 40 Pro na talagang wow, Leica lens, no? Ito, okay na for its price. Talagang masasabi ko sa'yo na nagulat din talaga ako sa performance nito. So guys, anong tingin niyo dito sa TECNO CAMON 16? Comment kayo sa comment section below kung anong tingin niyo para magkaroon tayo ng small discussion at malaman ko kung anong tingin niyo dito sa camera na ito. So I hope magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Paalam!